Hello po sa inyong lahat. Welcome po sa panibagong unboxing video na ito para sa item na INGCO floor-based electric spray gun model SPG5008 total power paint zoom. Binili po ito sa SHOPEE. 3 araw lang simula nung orderin na deliver na po agad, ang bilis. At ito po ang itsura niya nung dineliver. Maayos po ang packaging with bubble wrap. So buksan po natin. Maayos naman ang box, hindi naman na UP or na damage during shipping. Kaya salamat sa JNT para sa maingat na shipping. Ito po ang mga laman sa loob. Una ko hinahanap ay yung free tape measure nila kung kasama, at ito po siya. Ito naman po ang air hose. Viscosity cup. Strap. Ito po pala ang itsura ng loob. Naka-plastic naman po silang lahat. Ito yung spray gun with the tank. Malaki yung tank. 800 ml po ang kaya niyang ilaman. At ito naman po yung pinaka-blower o motor base niya mismo. Ang power plug po niya is yung bilog o plug type C. So, assemble na po natin. Kabit natin ang air hose. Basta itatama nyo lang sa slot, tapos pihit lang at mararamdaman nyo maglalak na siya. Papasok lang po siya at pipihitin at may point na maglalak na siya. Fit na fit din siya dun sa lalagyan niya sa base. Ito naman po ang mga documents na kasama. Warranty card at user's manual. Nakadikit po sa user's manual ang cleaning pin. So ayan po ang laman ng kahon. Testingin naman po natin. Tubig po muna ang nilagay ko para matesting ang lakas ng motor at yung type ng mga buga niya. First type, naka-horizontal po ang air cap. Ito po ay patayo ang buga para ito sa mga malalapad na area at pahalang na direksyon o yung pakaliwa o pakanan na pag-spray. Second type, naka-vertical po ang air cap. Ito po ay pahiga ang buga para naman ito sa mga nakatayong area at pataas baba naman ang direksyon ng pag-spray. At ang third type naman po is naka-diagonal ang air cap. Ito ay pabilog ang buga para naman po ito sa mga kantuhan, gilid at yung mahihirap pinturahan na sulok-sulok. Malakas naman po ang motor at ang buga niya.
Yung motor di naman po masyado maingay, para lang kayong nagbabacuum. Ito po ang close-up ng buga ng spray gun. Gagawa po tayo ng separate video para naman sa actual testing niya sa pintura. Susubukan ko pong gumamit ng water-based paint at yung mga solvent-based paint para makita natin ang performance niya. So ayan po ang unboxing ng INGCO floor-based electric spray gun model SPG5008 Total Power Paint Zoom. Mag-subscribe po kayo at palike na lang po ng video ko para sa susunod pang mga unboxing, testing at kung ano-ano pa. Mag-comment din po kayo kung ano ang experience nyo gamit itong paint sprayer na ito. Check nyo na lang din po ang channel ko, What About, para sa iba pang mga video na mga DIYs. Marami pong salamat sa inyong panonood.